Team South Mega Love Shout. Thank you po, Sir Jesse. Iniwanan ko lang kasi ito kasi mag-work muna ako. Iwanan ko lang siya dito. Thank you so much po. Ano lang, sir, ano lang ng bahay dyan, pababa ng bahay. Para ipipin natin. Iwanan ko lang to dito yung phone ko kasi doon muna ako sa labas. Mag-work pa ako doon. Pabalik din ako mamaya. Thank you.
Wakre ng luminan. Hindi ko yun na. Hindi ka Let's get it. Hindi ka anin? Hindi na. Mary Ann, mega love, shout out, Day. Andito sila, maingay-ingay ang alaga ni, Sumi. Ha, yan, ingay-ingay ni Lolo. Ini-off ko ito. Ay, sana all walang trabaho. Tapos ka na mag-live? Naka-live ka man kanina,
Ngayon na ako mag-live kasi may oras na ako. Kaya tambay ka lang dyan. Thank you. Ba 10 hours ng live mo? O ngayon lang, okay. Gabi, nakalimot ako. Ano nga, dyan ako nagsaka. Wala na ako ng live. Natulog ako dito, Mary. Mary, dito si Lolo. Grabe yung Shabaw. Yan, 5 million people in the house. Mega love shout out. Thank you dyan sa inyo guys. Magluluto na naman tayo. Lots of resort. Yan. Ingay kami dito sa kusina kasi dito yung mga bata. Sigaw-sigaw yan mamaya.
Beam Tops, mega love shout out. Wait lang ha, magja-jacket ako sa'yo. Moderator, ayan. Thank you, thank you. Wait lang, puntahan natin yung bahay mo ha. Para malaman natin ang ano natin. Hi. Sir Bim, mega love shout out. Thank you so much po. Habang nagtatrabaho, ako nagla-live kasi kahit na walang tao, okay lang po para lang may update. Ayan. Dito ako sa bahay mo, Sir Bims. Wait lang. Yan dating dikit na pala tayo. Unahan kita ng video. Ayan, ito yung video mo. Organic is gosh, and organic. Ha? Hindi live. Eh.
Sir Bim, I will end this live for now. I will just go live after a while. Okay? I will be back. I will still play your videos now. I'll just leave my phone there playing your videos. Yes, I will just leave my phone there playing your videos. I will go end my live for now because I'm going outside. But I will just play your videos here, all your playlist. I'm gonna play it and I'll be back later. I will go live after, okay? Thank you.